personal na ipigatod kan Ako Bicol Party List sa 4 na piling person with disabilities sa Claveria, Masbate ang regalo nindang wheelchairs para sa mga ini. Huwebes, Disyembre 14 kan magdayo ang partido sa nasambit na banwaan. Ang 10 anyos na si Rochelle Mahinay ang saro sa 4 na benepisyaryo. Pang-4 sa 5 magtugang si Rochelle. Uli sa helang na cerebral palsy. Dain na gayong nakakalakaw si Rochelle. Apektado man maging an sa iyang pagtaram. Istorya ni Nanay Girlie. Sarong beses pa sana ninda napa-check upan si Rochelle. Kaya maski ang pagbakal ng wheelchair, imposible nang gad na mangyari. Oh, may ano naman daw siya, pero hindi naman kami nakaano ng maayos doon kasi wala kaming pirang pang ano doon sa pa-check up siya. Makalakad-lakad siya kahit saan. Kung saan kami, di sama-sama siya kaya may ano na siya, wheelchair. Hindi na namin siya maiwan dito sa bahay. Ang kamugtakan ni Rochelle na ipaabot sa karaman kang partido sa tabang kan mga opisyal ninda sa Barangay San Isidro. Nakita ko nga sa mama niya parang masaya. Salamat kami sa Ako Bicol kasi natulungan siya. Siring ni Rochelle, sisakit naman sa paglakaw ang 12 anyos sa si Rafael Joshua Buhawe kan Barangay San Ramon huli sa helang na polio. Apwer kay Rafael, dai naman nakakalakaw asin nakakahiro maging ang kangudan niyang tugang. Solo sindang pigataman kang 68 anyos nindang lola Naida. Tantoyo ba kaloy alang gis Ginoo nga mauli lang gyud ning ginikanan ang iyang inahan nga makaalagaan ning bata ba. Igo po taon ko kapahuway. May diferensya, nahatagan po ninyo og tabang o tulong. Wheelchair dako na po kaya nga bagay. O, kung tutuson, di talaga na kaya nilang bibilihin o babakalon po. Disyembre 15, nagpasiring sa Islang Banwan kan San Pascual ang partido. Ngani magatod man ng wheelchair sa piling benepisyaryo. Dai mapugulan na mapaluan ni Nanay Anali kan Barangay Dangkalan. Saro kaya ang sayang 10 anyos na aking si Raymond sa maswerteng napili na marigaluan ng wheelchair. Haloy naman kaya aninday ning pangiturogan. Dakulang bagay ini sa pag-eskwela ni Raymond na para mientras na napundo sa pagklase huli sa helang na muscular dystrophy o ang pagluyakan mga tulang sa lawas. Ako na binigyan kami ng wheelchair. Maraming salamat po. Sana tulungan nila ako na magamot yung anak ko. Kahit ano lang, pangbili lang ng vitamins, gatas. Sana matulungan nila ako. Labi man ang pagtangis kang 37 anyos sa Silani kan Barangay Laurente. Saro man kaya ang 17 anyos niyang aking si Roland sa mga natawan ng wheelchair. Sabi ng papa niya, dapat mauna kaming mawala kisa sa kanya. Bakit? Kasi mahirap po, paano na lang kung wala kami? Ano pa siya, paano siya? Sana yung mga anak pong iba, yung tulungan siya. Yun ang sabi ng asawa ko. Maraming salamat po. Magkakaano ka na? Magkaka-YouTube na po ako. Sigun kay Sally Luces, ininang sa indang huring wheelchair distribution ngunya na taon, kung sa inlampas sa sanggatos ng nabinipisyan sa bilog na reyon. Ito ay programa ng Ako Bicol na makapagbigay ng kaginhawahan sa ating mga kababayan. Kasi di ba ang hirap ngayon na mag-provide ng mga ganitong mobility, ng ganitong mga assistive devices sa ating mga kababayan. Kaya nga po ito programa ito ng Ako Bicol. Katuwang po dito ang Free Wheelchair Mission and Children International Philippines. So ito bilang staff sa Ako Bicol Party List, isang karangalan sa amin na maihatid ang mga ganitong programa sa ating mga kababayan na napakalayo. Hindi hadlang ang layo, distansya, kapag malaki ang iyong pagmamahal sa kapwa. Parte ang wheelchair distribution sa Tabang Sakarayan program kang partido na naging posible huli sa pakikisumaro kang Children International Philippines Incorporated. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.